Nasasaktan ka ba? Bakit ang mayosi dito? Ayan na. Alam. Di ko alam. Huwag mo nang isipin yan. Siguro nagyoyosi yung mga nagpapahinga dito, no? Pero bawal yun, di ba? Wag mo akong hawakan. Ba't ka natatakot? Mahal mo ko, di ba? Victor naman eh. Natatakot to. Sabi mo, pahinga lang. Oo nga, magpahinga lang tayo. Bakit nag-boxer shorts na lang yan? Ang init sa labas eh. Gusto ko malamigan. Minakabukol ayoko. Huwag kang mag-alala. Awa. Bay, Harvey, bay! Shh, huwag kang maingay. Para hindi tayo marinig ng mga rumboy. Sige. Natatakot ako. Ikaw bahala sa... Yan, hawa ka na. Ganun ba yun? Ganun na. Kaya nga tinuturuan kita. Welcome back na welcome. Aray. Huwag mo lang sakalin. Huwag mo masyado sakalin. Aray ko. Pagka.